So, for today's video, pupunta kami ng Kapalonga and time check is 5 AM. Samahan nyo kami sa aming munting ride ngayong araw. At eto na nga ang aking asawa, tingnan nyo naman. Focus na focus sa pagdadrive. Siyempre, always safe tayo. Hey, asawa. Mag-hi ka naman dyan. Tingnan nyo naman guys, yung araw. Pasikat na siya, oh. Napakagandang tingnan. Ito na nga, maliwanag na. Mga siguro 5:30 na yung oras na yan. At andito na nga kami sa sentro ng Labo. Ayan yung church. May misa. So, syempre, dumaan kami. Nag-slow motion. Ito sa may parteng bagong silang. Tingnan nyo naman yung daan. May hamog-hamog pa siya. Mataas na part kasi siya. Bundok na. Kaya yung hamog, present pala. At syempre huminto kami dito sa part na to, alam nyo na. Souvenir, mag picture naman tayo kasi maganda yung views. Ayan, opak, ganun. At andito na nga kami, malapit na kami sa Kapalonga. Super duper ganda ng view, as in. Yung pagod mo sa pag-drive, nakaka-relax yung ganitong view. Syempre nag picture din kami for souvenirs. Ayan, opak, ganun. Syempre hindi ko maiwasang kumuha ng maraming video kasi ang ganda talaga, sobrang nakaka-relax yung view. Makikita nyo yung asawa ko naiinip na, ayun, nakapamewang na siya. Syempre back to rides ulit kami kasi ilang minutes na lang malapit na kami sa Kapalonga Church. At eto na nga kami. Ayan na, nakikita ko na, natatanaw ko na ang Kapalonga Church. Siguro yung oras niyan, mga 6:30 na. Ayan, nakikita nyo ba? Natatanaw nyo na. Ayan. Ayan na yung church. Siyempre, maghahanap lang kami ng paparkingan. At sumusunod sila sa protocol na social distance. Nasa loob na kami ng church. Ayan. Siyempre, pagkatapos ng misa, nag-picture kami sa loob. Hindi na namin na-videohan yung misa. At siyempre naman, bago kami umuwi, kailangan namin mamasyal. Para naman sulit. Enjoy yung gala. Ayan, nakikita nyo yung pinuntahan namin. Sa likod yan nung Kapalonga Church. Super duper. Ganda ng view. Nakaka-relax talaga siya. Siyempre, again, picture. Hindi namin alam kung kailan ulit kami makakabalik dito. Ayan, si asawa, punas-punas. Kasi pauwi na kami. Nagre-ready na kami, pauwi. Ito na nga guys, pauwi na kami. Another 1.5 hours ulit na pagdadrive. Ayan, sabi niya, hello, pauwi na kami. Walang audio. Kasi super ingay ng motor.
mga pinyahan. Yun lang guys. Bye!